Inihayag ng militar ng Estados Unidos na ang isa sa kanilang mga nuclear submarine ay nag-reload ng mga long-range cruise missiles sa isang crucial hub ng militar sa Western Pacific Ocean. Ang deployment at rearmament ng Florida sa Guam ay kasabay ng pagpapalakas ng pakikipagtulungan ng militar ng China sa Russia. Ang Quasi Alliance ay nagsagawa ng joint naval exercise at mga pagpapatrol kamakailan lang. Hindi karaniwan para sa Estados Unidos na ibunyag ang eksaktong mga lokasyon ng kanilang mga submarine, mas mababa ang volunteer information tungkol sa komposisyon ng mga armas nito. Gayunpaman, ang pagbubunyag ng isang nakatagong bangka ay maaaring magdala ng military signal sa mga potensyal na kalaban tulad ng China, Russia, at North Korea. Matatagpuan ang Guam sa layong 1500 miles sa silangan ng Pilipinas at timog ng Japan. Kung saan ginagawa ito bilang isang ideal forward base para sa pagtatanghal at pagpapakita ng kapangyarihang militar ng US sa kanlurang Pasipiko. Ang teritoryo ng Amerika ay binubuo rin ng tinatawag na Second Island Chain, isang serye ng mga isla na umaabot mula sa Japan sa hilaga hanggang sa New Guinea sa timog. Ang operasyong ito ay nag-highlight sa madiskarting kakayahan ng US Navy na i-reload ang mahahalagang munitions saan man sa mundo ayon sa isang caption. Nagplano naman ang Navy na ipakilala ang mga capabilities ng pag -re para sa mga surface warships kung sakaling magkaroon ng conflict sa China. Ang Florida ay isa sa apat na Ohio-class guided missile submarines na may displacement na 18,750 tons. Ito at ang mga kapatid nitong barko na USS Ohio, USS Michigan, at USS Georgia ay na-convert mula sa nuclear-armed ballistic missile submarines. Ang bawat powered cruise missile submarines ay maaring magdala ng maximum na 154 Tomahawk missiles, kung saan ang mga ito ay kinargahan ng 22 missile tubes at may pitong missiles sa bawat tube. Sinusuportahan din nito ang mga Special Operation Forces sa pamamagitan ng pagtanggap ng kanilang mga equipment at pag-host ng hanggang 66 na relevant personnel. Ang Tomahawk Missile ay ang pangunahing sandata ng Navy para sa mga long-range strike mission. Maari itong ilunsad mula sa mga surface ships at submarines. Armado din ito ng isang conventional warhead at may kakayahang umatake ng mga target sa kalupaan at karagatan mula sa layong isang libong milya. Ayon sa pahayag ng isang former Navy submariner na si Brian Herin, ang value daw ng mga expeditionary reload sa submarine ay napakalaki. Sinabi niya na ang lahat ng Ohio class ay tatanggalin sa susunod na apat na taon at ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa kapasidad ng vertical launching system ng Navy. Ito ay isang sistema ng armas na ginagamit ng mga barko at mga submarine upang makapag-hold at makapaglunsad ng mga missiles. Ang US Navy ay kasalukuyang merong humigit kumulang 9,900 na VLSL na nakakalat naman sa buong fleet nito, habang ang Chinese Navy ay may humigit kumulang 4,200 ayon sa isang ulat na inilathala noong nakaraang buwan ng Center for Strategic and International Studies o kilala din sa acronym na CSIS. Inaasahan ng CSIS na ang China ay magkakaroon ng mas maraming naval VLS cell kaysa sa US sa darating na 2027. Iminungkahi pa nito sa Navy na magtayo ng mas maraming sasakyang pangdagat na may naka-equip na VLS at magtrabaho pa upang malutas ang mga teknikal na problemang nauugnay sa muling pagre sa dagat. Ayon sa Navy, ang apat na powered cruise missile submarine ay kumakatawan sa more than half ng vertical launch payload capacity ng submarine force nito na nagbibigay ng unprecedented strike capability. Samantala, Israel mukhang napuno na sa Houthi na nakabase sa Yemen dahil sa halos siyam na buwan na panggugulo at pag-atake ng Houthi halos umabot na din sa dalawang daang pag-atake ang naisagawa ng Houthi sa Israel. At ang huli ay gamit ang isang unmanned aerial vehicle kung saan isang Israeli ang namatay at walo ang nasugatan. Sa pagkakataong ito, hindi na ito pinalampas ng Israel. Nagsagawa ng counter-attack ang Israel gamit ang kanilang mga Israeli jets sa isang port sa Yemen kung saan pinaniniwalaan na isang storage ng mga armas ng nasabing grupo. Ang counter-attack operation ay pinangalanan bilang Operation Outstretched Arm, kung saan sampu ang naging target ng mga Israeli jets, isa na dito ang isang oil depot na hanggang sa kasalukuyan ay nagliliyab pa rin umano. Ayon sa Houthi, tatlo ang namatay at walumputpito ang nasugatan sa ginawang pag-atake na ito ng Israel. Narito naman ang pahayag ni Prime Minister Netanyahu. From the beginning of the war, I made it clear that Israel will act against all those who attack us. This is why earlier today I asked the Israeli cabinet to back my decision to strike against the Houthi targets in Yemen. The port that was targeted is not an innocent port. It's used as the entry point for weapons that are supplied by Iran to its Houthi terrorist proxies. The Houthis have used those weapons to attack Israel, to attack Arab states in the region, to attack many others. This strike comes in direct response to the killer drone attack yesterday that killed one person and injured several others 100 yards from the US consulate in Tel Aviv. But the aggression of the Houthis goes well beyond that single attack. Because for the past eight months, the Houthis have launched hundreds of ballistic missiles, cruise missiles, and drones against Israel. The only reason those attacks have not caused a greater loss of life. has been the defensive measures taken by Israel and its allies, which together have intercepted hundreds of projectiles. I would like to thank the United States, Britain, France, and other members of the International Maritime Coalition that was formed to repel Houthi attacks. Samantala, ang runway military sa Balabak, Palawan ay sinasabing malapit na umanong matapos ayon kay President Marcos Jr. Ang runway na ito ay isang bagong lokasyon para sa Enhanced Defense Cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ang runway ay para sa katatagan at seguridad. Ginaya naman ng Taiwan ang ginagawa ng Pilipinas kung saan gamit ang radio challenge. Kinakausap na din nila ang China gamit ang wikang Ingles. Babaeng Coast Guard din ang nagbibigay ng babala sa China Coast Guard. 10 years ago, si Vladimir Putin, President ng Russia, at si Xi Jinping, President ng China, ay pumirma ng isang Deal of the Decade, isang 30-year, $400 billion deal kung saan magde-deliver ang Russia ng billion-billion cubic meters ng gas sa China. Ang Gazprom, isang Russian state-owned company, ang magpuprovide ng 38 billion cubic meters ng gas sa China National Petroleum Corporation. Natapos ang deal noong May 21, 2014. Matapos ang halos isang dekada ng negosasyon, Natapos din ni na Vladimir Putin at Xi si Jinping ang kasunduan. Win-win situation ito para sa parehong bansa. Kailangan ng Russia ng pera para sa ekonomiya at kailangan ng China ang gas. Kaya nang matapos ang dalawang araw na pagbisita ni Putin sa Beijing, tinawag niya itong pinakamalaking gas deal mula pa noong USSR. Naiintindihan ang saya ni Putin dahil sa 400 billion dollars na halaga ng deal. Ang kontratang ito sa gas na tumagal ng 30 taon ay ang pinakamalaki sa kasaysayan ng industriya ng gas sa Russia. Nagbigay ito ng malaking kapital para sa Gazprom at iba pang proyekto sa enerhiya ng Russia. Nagbigay rin ito ng opportunity para sa Russia na mag-diversify ng kanilang gas export markets bukod sa Europe. Ngunit hindi lahat ng aspeto ng deal na ito ay naging pabor sa Russia at mabilis na lumabas ang mga kakulangan nito. Sa kabila nito, lumabas ang China bilang malino na panalo sa mga negosasyon sa gas. Sa loob ng isang dekada, lalo pang lumakas ang posisyon ng China sa mga gas deals. Para sa Russia, nagbigay ito ng potensyal na kumita ng bilyong-bilyong dolyar sa bawat taon sa pamamagitan ng pagbebenta ng 38 bilyong cubic meters ng gas. Sa kabilang banda, para sa China, mukhang magandang deal ito dahil mas mababa ang presyo na $350 kada libong cubic meters kumpara sa $400 na hinihingi ng Gazprom. Bago ang deal, kontrolado ng Russia ang gas supply sa Europe. Tinatayang isa sa tatlong miyembro ng EU ang nag import ng higit sa kalahati ng kanilang natural gas mula sa Russia. Nagbibigay ang Russia ng humigit kumulang 30% ng continental gas, malaking bahagi nito ay dinadala sa UK. Bago ang deal sa China, monopolyo ng Russia ang gas supply sa Europe. Habang pinapanatili ng Russia ang posisyon nito sa loob ng maraming taon, nagsupply ng gas sa Europe, nagbigay ito ng source ng foreign currency at revenue. Ang pag-diversify sa isang deal sa China ay nagbigay sa bansa ng pagkakataong mabawasan ang pag-asa sa Europe. After all, ang goal ng anumang merkado ay mag-diversify ng customer base para sa maximum returns. Gayunpaman, para sa Russia, hindi lang ito ang tanging goal. Bakit nga ba sinara ng Russia ang gas deal? Grabe ang urgency ng Russia na makahanap ng bagong energy allies pagkatapos ng krisis sa Ukraine. Sobrang laki ng role ng China sa gas deal na ito. Isang taon bago mag-finalize ang Russia sa gas deal with China, kasagsagan ng labanan sa Ukraine noong 2013 to 2014 crisis. Panahon ito ng intense political turmoil at conflict na nagresulta sa revolution of dignity. Nagsimula ang krisis nang mag-decide si President Viktor Yanukovych ang presidente ng Ukraine noon na itigil ang negotiations para sa isang association agreement sa European Union. Ang association agreement sa EU ay isang legally binding agreement sa pagitan ng EU at iba pang bansa para palakasin ang relasyon nila sa iba't ibang aspeto. Isa ito sa tatlong unique types ng international agreements. Sakop nito ang maraming policy areas kasama na ang economic cooperation. Karaniwang pumapasok ang EU sa ganitong kasunduan sa mga bansang may special historical connection sa mga EU member states, mga miyembro ng European Free Trade Area o EFTA at mga potential future members ng EU. Ang pagpirma sa kasunduan ay magbubukas ng maraming opportunities para sa Ukraine. Nagbibigay ito ng economic reorientation, trade opportunities, sectoral ties, integration at higit sa lahat cultural at educational links. Excited na excited na ang Ukraine na samantalahin ang pagkakataon na ito. Pero may catch. Ang kasunduan ay nagbabanta sa relasyon ng Ukraine sa Russia, lalo na kay Putin. Bagamat beneficial sa Ukraine ang kasunduan, threatened naman ang Russia sa pag-alay ng Ukraine sa EU dahil may potential economic at geopolitical implications ito. Problema ito para sa Russia dahil gustong maging top dog ni Putin sa region. Para sa Russia, ang pag-align ng Ukraine sa EU ay nagbabanta sa regional power dynamics nito. Kaya naman, hiningi ng Russia sa Ukraine na i-delay ang pagpirma sa EU Association Agreement at nagpresent ng alternative association sa existing customs union ng Russia, Belarus, at Kazakhstan. This move ay para pigilan ang Ukraine na pirmahan ang kontrata sa EU. Dahil sa strong ties between Russia and Ukraine, nirespeto ni Viktor Yanukovych ang request ng Russia at hindi niya pinirmahan ang kasunduan sa EU. Dahil sa concerns tungkol sa short-term economic dislocation costs para sa Ukrainian industry at ang potential na economic sanctions mula sa Russia, pinrioritize ni Yanukovych ang short-term considerations tulad ng financial impact sa mga industriya ng Ukraine at ang posibleng violent repercussions mula sa Russia. Resulta nito, sinaspend niya ang EU agreement. Ang pagtanggi ni Yanukovych na pirmahan ng kasunduan ay nag-trigger ng mass protests noong late November 2013. Grabe ang kaguluhan, karahasan at political upheaval sa Ukraine. Libu-libong Ukrainians ang nagprotesta sa mga kalsada ng Kiev at iba pang cities ng Ukraine araw-araw. Ito na yata ang pinakamalaking anti-government protest na nakita ng bansa. Siyempre, sinuportahan ng US at Europe ang mga nagpoprotesta. Noong February 2014, umabot sa boiling point ang protest at napilitan si Yanukovych na tumakas sa bansa. Para subukang isalba ang sitwasyon, sinakop at inanex ng Russia ang Crimea noong sumunod na buwan. Pero hindi naging maganda ang resulta. Maraming bansa ang nag-condemn sa aksyon bilang deplorable. Lalong lumala ang krisis at mas humirap ang relasyon ng Russia sa Ukraine at Europe. Dahil dito, napilita ng Russia na maghanap ng bagong merkado para sa gas exports nito. Nang dumating ang pagkakataon na magbenta ng gas sa China, agad na sinunggaban ng Russia ang opportunity na ito. Bakit ba mahalaga ang gas deal na ito sa bawat partido? Simple lang, walang kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa ang nangyayari ng walang dahilan. Ang gas deal sa pagitan ng Russia at China ay napag-uusapan na since 2004 pa. Kaya nang finally pirmahan ni na Putin at Jinping ang kasunduan noong kasagsagan ng Ukraine crisis sa Europe, natapos ang isang dekada ng mahaba habang negosasyon. Ang China na hindi nakisawsaw sa conflict at mas independent mula sa US pressure compared sa ibang malalaking ekonomiya ay nagbigay ng kaakit-akit na alternatibo para sa Russia. Dahil nandyan na ang China, ang Russia, ang nagdusa sa diplomatic isolation mula sa West, lalo na sa Europe, ay may chance na magpatuloy kumita mula sa energy sector. Ang gas deal ay hindi lang nagbigay daan sa Russia na mabawasan ang pag-asa nito sa Europe na siyang pangunahing merkado para sa gas exports nito kundi isa rin itong strategic move para masigurado ang posisyon nito sa Asian gas market na inaasahang lalaki ng malaki sa mga susunod na taon. Kung may gustong gawin ng Russia, ito ay ang mag-hold ng impluensya sa mga teritoryo na lampas pa sa sarili nito. Ang deal na to ay tanda ng pagpivot ng Russia papunta sa Asia habang sinusubukan nitong palawakin ang impluensya nito sa rehiyon. Ang gas deal ay nagpapakita ng lumalaking energy cooperation sa pagitan ng China at Russia. Pareho silang pinalakas ang kanilang relasyon sa nakaraang taon at ang deal na ito ay isang mahalagang milestone. Hindi lang Russia ang may makukuha sa alliance na ito. Interesado ang China na pataasin ang bahagi ng gas sa energy mix nito at pahusay ng bargaining power nito sa global gas market habang gusto naman ng Russia na mag-explore ng bagong gas reserves sa Far East at mabawasan ang pag-asa nito sa Europe. Ang kasunduan ay nagbigay ng mas magandang presyo para sa China, $350 per 1,000 cubic meters ng gas kumpara sa $400 na gusto ng Russia. Noong 2013, ibinibenta ng Gazprom ang gas sa Western Europe sa average na $380.50 per 1,000 cubic meters nang pinirmahan ang deal noong 2014. Nagmarka ito ng malaking pagbabago sa energy dynamics na may epekto sa global energy markets at geopolitical relationships. Dahil dito, napilitang maghanap ang Europe ng alternatibong gas supply. Pinakita rin ng deal ang lumalagong importansya ng Asia bilang critical market para sa Russian gas. Ang negosasyon bago ang deal ay komplikado at matagal na may mga issue sa presyo, ruta ng shipping, pagbabayad at investment conditions. Tumagal ng dekada ang pag-uusap at bumili sa huling tatlo hanggang apat na taon bago natapos sa isang Memorandum of Understanding o MOU. Marami sa negosasyon ang ginawa ng lihim, kaya hindi ibinunyag ng Gazprom ang aktual na trade parameters. Sa kabila ng mga benepisyo, may mga alalahanin na mas nakinabang ang China kaysa Russia sa deal. Ang unang pipeline, Power of Siberia 1, ay inilunsad noong Hunyo, isang buwan matapos pirmahan ang kasunduan. Magbebenta ang Russia ng 38 billion cubic meters ng gas taon-taon sa loob ng 30 taong kontrata. Pero hindi isinapubliko ang pricing formula. Ang Chinese Customs Authorities ay naging lihim din sa mga parameter ng kanilang pipeline gas imports at tumigil sa pag-publish ng import volume data noong simula ng 2022. Mabilis na naging malinaw na ang deal na ito ay isang hush-hush business, kaya nag-speculate ang mga analysts tungkol sa posibleng presyo. Ang Power of Siberia Gas Pipeline ay may habang humigit kumulang 2,400 miles mula Eastern Siberia patungong China at hindi konektado sa mga pipelines na nagpapadala ng gas sa Europe. May kapasidad ito na 38 billion cubic meters ng natural gas kada taon at isa sa pinakamalaking energy infrastructure projects sa mundo. Nagsimula ang construction ng pipeline noong September 1, 2014 sa Yakutsk. Pinangunahan ni na Russian President Vladimir Putin at Chinese Deputy Prime Minister Zhang Gaoli. Paano nakuha ng China ang upper hand? Ganito yan, ang presyo ng natural gas sa deal ay base sa formula na nakalink sa presyo ng langis. Iba ito sa traditional gas pricing na usually ay fixed prices sa long-term contracts. Ang bagong pricing mechanism na ito ay nagpapakita ng pagbabago sa dynamics ng global energy market habang parehong nag a ang Russia at China sa pabago-bagong presyo ng langis at market conditions. Isang malaking challenge sa negosasyon ng presyo ng Russian-China gas deal ay ang magkaibang economic situations ng dalawang bansa. Bilang major energy exporter, gusto ng Russia na imaximize ang kita. Sa kabilang banda, bilang major energy importer, gusto ng China na makakuha ng stable at murang natural gas. Ang napagkasundo ang pricing mechanism ay balance ng dalawang interes na ito kaya parehong makikinabang ang dalawang bansa. Ang presyo ng Russia-China gas deal ay super beneficial para sa China dahil nagbibigay ito ng stability sa energy supplies nila na mahalaga para sa long-term planning at investments sa infrastructure. Nabawasan din ng China ang pag-asa sa traditional suppliers tulad ng Middle East at Central Asia. Itong diversification na ito ay nagpapalakas sa energy security ng China at nababawasan ang risk ng supply disruptions at price fluctuations sa global market, plus ang presyo ng deal na ito. Nagbibigay sa China ng akses sa malaking at murang natural gas resources mula sa Russia. Dahil dito, matutugunan ng China ang lumalaking demand para sa clean energy at mababawasan ang pag-asa sa coal na major cost ng air pollution at greenhouse gas emissions. Ang pagtaas ng paggamit ng natural gas sa energy mix ng China ay malaking tulong para mabawasan ang environmental pollution at makatulong sa efforts ng bansa laban sa climate change. Pero para sa Russia, mukhang hindi ganong ka ang deal. Kahit malaki ang deal, mas maliit ang leverage ng Russia kumpara sa natural gas sales nito sa Europe. Marami pang ibang pipeline operations at LNG suppliers ang China kaya mas malaki ang bargaining power nila kaysa sa Russia lalo nat nasira ang relasyon ng Russia sa iba nitong major partners sa gas deals dahil sa Ukraine crisis ang deal na ito sa China ay maaring magpahina sa Russia dahil sa pag-asa sa isang customer para sa kanilang gas sales kung babawasan ng China ang gas purchases o humanap ng ibang energy sources malaking problema ito para sa Russia dahil sobrang umaasa ang Russia sa China para sa gas sales, vulnerable sila kung magkakaroon ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Dagdag pa, kahit mukhang mahina ang kalaban sa simula, kilala ang China sa pag-drive ng hard bargains at trade deals. Posible na nakuha nila ang mas mababang presyo para sa Russian gas kaysa sa gusto ng Russia. Ayon sa ilang sources, ang final cost ay $100 mas mababa per 1,000 cubic meters kaysa sa inaasahan ng Russia. Dahil sa matalinong business tactics, lumabas na panalo ang China sa deal na ito sa pamamagitan ng pag-leverage sa weak spot ng Russia. Pero hindi dito nagtatapos ang kwento. Bagamat ang Russia-China gas deal ay malaking progreso, hindi ito walang challenges. Isang malaking hamon ang infrastructure development para suportahan ang gas deliveries. Ang construction ng Power of Siberia pipeline ay napakalaking proyekto na sumasaklaw sa libu-libong kilometro ng challenging terrain sa Russia tulad ng Yakutia at Amur region. Kailangan ma-overcome ang mga logistical at technical hurdles sa construction phase para masiguro ang successful delivery ng gas sa China. Higit sa lahat, ang pagtatayo ng pipeline sa mga swampy, mountainous, at seismically active areas at pag-develop ng greenfield deposits ay sobrang mahal na umaabot hanggang 75 billion dollars. Ayon kay Putin, malaking bahagi ng financial resources, humigit kumulang 55 billion dollars ay galing sa Russia habang ang China ay nag-invest nang tinatayang 20 billion dollars. Matapos makumpleto ang Power of Siberia pipeline, nagsimulang mag-deliver ng gas ang Russia sa China noong December 20, 2019 ang pipeline ay may kapasidad na 38 billion cubic meters per year. Noong December 2023, kinumpirma ng CEO ng Gazprom na si Alexei Miller na tutuparin nila ang commitment na mag-supply ng 38 BCM sa China pagsapit ng 2025. Pero noong 2019, kulang ang supply ng Gazprom. Umabot lang ito ng 4.1 BCM. Noong 2021, Nag-improve ito at nakapag-deliver ang Russia ng 16 BCM ng gas sa China. Bago simulan ang invasion sa Ukraine, nagkita si na Putin at Xi Jinping sa Beijing noong February 2022. Hindi lang sports ang agenda ni Putin. Naghahanda siya na pumirma ng bagong 30 taong gas deal para mag-supply ng 10 BCM taon-taon sa China. Pagsapit ng 2026. Nangako si Putin na magtatayo ng bagong pipeline para dito. Ang bagong deal na ito ay nagpapakita ng mas matibay na partnership pero nagpapakita rin na nagiging dependent ang Russia sa China. Noong 2023, umabot ng $218 billion ang trade ng Russia at China na nagpapakita ng lumalaking economic partnership. Pero nag ito ng concerns sa mga ekonomista tungkol sa increasing dependence ng Russia sa China. Dahil isolated na mula sa Europe, nagbenta ang Russia ng murang oil, gas at coal sa China. Mai-share nga ako sa inyo na 10 legit loan application na talagang mabilis tayo ma-approve. Ang kasama sa listahan ay ang mabilis cash. Matagal ko na rin tong nai -try itong mabilis cash na ito. Highly recommended ko ito sa iba, lalo na sa mga nag sa pa lang. Legit talaga ang loan app na ito sobrang bilis din ito mag-disburse ng mga loan. Kaya talagang one day lang, makukuha mo kagad. Dito sa mabilis cash, mabilis ko lang natapos mag-fill up ng application ko. At the same day, naku sobrang bilis talagang mag-disburse at take note, walang mababawas dito sa iluloan mo. Buong buo mo siya matatanggap. Pwede ka nga pala dito mag-loan ng up to 25,000 pesos. So ako, yung unang loan ko dito is inapprove nila ng 300 pesos. Ito yung unang loan na kasi sinusubukan ka nila. Pero at least walang mababawas dito. At nung binayaran ko siya is 345 pesos.